Ako alam kung kaya ko kung kainin na. Mamatay akong mamaya. What's up mga lamion? For today's vlog is gagawin natin ang yung challenge na kakain ng isang box ng ganito with marshmallow and crinkles. Challenge accepted to guys. By the way, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe to YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-notify mo sa mga bagong na kong video i-upload. Kaya nga, ito na nga. Nakita niyo ng bukas, diba? Akala ko, nung mga video ko, na-save. Wala. Diyos mio, Marima. Ito, binalatan ko na siya. Diyos ko po. Yan na siya. Yan. Napatuloy ko na lang. Ito, lagay na natin ito. Ito, lagay natin. Ito. Yan. Nahulog pa yun siya. Yan, kainin ko daw yan lahat. Oh my G. Yan. Yan. Yan na. Continue na natin. Oh my God. Ang dami nito. Maubos ko kaya to. Shit. Oh my God. Tubig muna. Basta yung tubig. Baka mabulunan ba? Delikado. Oh my God. Hindi ko kaya pa kaya to. Shit, ang dami. Oh my God. Start na tayo. Paano masabi? Maya na itong dito na yan. Oh God. Dikit pa yan. Balik. My God. Ang dami nito. Kaya ko yan to. Kaya ko ito. Tamis sobra. Grabe. Tamis. Ako alam kung kaya ko kung kainin lahat. Matatay akong pumamaya. Nakakain ko lang ng umagahan. Ang ulam ko is tuyo at saka itlog. Tapos ang daming kain. Tapos ngayon kakain na naman ito. Ay, grabe naman tong payat na to. Maunsa naman, uy. Oh, grabe. First time ko maganito guys. Kaya yung sobrang ganito kalamin. Tapos first ka matamis. Ito lang maalat, hindi naman matamis. Ayun na, ako sa tamis. Ang tamis. Kahit nagsalit ako ito, baka ano? Kaya maubos, iwan ko, hindi ko alam maubos. Baka ito ba?
kayo siya. Ang extra kayo, yun ako mahurot. Promise. Ayun. Yun ako mahurot, guys. Gaguod jud siya gyud kang iskayo. Paano masabi? Pero ko kaya, guys. Sorry. Gamay lang man siya po. Okay. Hindi na siya ako sa murot. Grabe gyud. Ang iskay siya. Sobra. Okay guys, thank you for watching for my video. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, ulitin ko po, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bago kong video. Thank you guys. Shoutout pala sa mga kalamian ko dyan, si Mary Chris Sumalpong at Ina sa Holga. Wish you all, I love you and God bless. God bless. Hindot na sila kay nahalin na. 150 na, tapos ako 50 na lang, mapagid nahalin. Bitaw, joke lang. Thank you guys for watching this video. Okay guys, thank you. Sana di mabakulad lang tas akong mga video. Salamat kayo guys. Bye. Love you.